isang BMS. Alright. Voltmeter na may USB at Type-C port. Alright. Nice packaging. Ganda ng packaging. English. Ito English instructor. Instruction. Okay. So keep na natin ito para magamit natin pag na-install natin ito. Alright. Battery capacity voltage. May dalawang wire siya. Okay. Dalawang wire lang pala eh. Booster. Hindi ko alam ito. Yun. Boost converter ata ito eh. So, meron akong tatlo. Ano kaya gagawin ko nito? Okay. So next, this one, yellow packaging. Ang dami ito. So, dalawa. Ito. Ano kaya ito? Wow. Ang talim. Ito ata yung LBD. Ito ata si LBD. LBD. Yes. Is this LBD? Okay. Lagyan natin sa setup natin naman. Saka ito. Kaya ito. Regulator or boost converter.
Another one. Alam niyo na to. Voltmeter. Voltmeter. Ayun. Nakikit na yung tatlong wirings ito. May dalawa dito tapos tatlo. May isa pa. Switch. Yan ata to. 1, 2, 3, 4, 5. Ang liit pala. Akala ko malaki. Nagaya ng mga screw and alam mo ano ilalagay dyan. Meron pa isa. Another BMS. Isa lang. Dalawa pala ito. Isa kasi mga ito to eh. Hindi. Sino lang. Dalawang BMS. So kita nyo guys. Ito pa yung mga order ko. Ito din. Regulator ng 12 volts para sa piso wifi. Tapos ito. Regulator. Use converter ata to. Ito for charging. Okay. Ito charging din. Alright. So, mga wires yan. Importante ito. Tapos lagay natin yung iba. Tulad nito. Pasok yan. Dito. Thanks for watching.